malalaki ng konti. Kasi yung mga drag, yung mga drag makeup queen yan, mga malalaki. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So today is going to be another makeup tutorial, another makeup transformation. Ano ba tinatanggal yung eyelashes ko? Ayan, so into this video, hindi ko alam ang gagawin kong video. Kaya napunta ako dito sa makeup na to. Ayan, so I try to recreate the drag makeup transformation. Ayan, may inidulo Kasi akong drag makeup queen na si Trixie Maten. Ayan, sobrang galing niya guys sa pag-makeup ng ganitong makeup. Ayan, ang galing-galing niya gumawa. So, na-inspire ako. So, today, ginawa ko to. Ayan. Actually, gumawa na ako nito few months ago. Pero basic lang talaga yung ginawa ko kasi kakastart ko pa lang gawa ng ganitong makeup. So, ano ba? So ngayon, finally, nagawa ko na, natapos ko na ang ganitong makeup. So, into this video, I want to show you guys how I create this makeup. I want to share also you guys what other products I use to achieve this look. And, ano ba? Para malalaglag yung aking eyelashes. So, ayan, mag-start na tayo. Without further ado, let's start. Ayan, so I'm going to start with the foundation. Ayan, for the foundation, I'm using this 24 hours full coverage super stay Maybelline. Ayan, lagi ko siyang ginagamit guys. Ang ganda niya kasi full coverage siya. So ito ang ating gagamitin. Ayan, so bago ako nag-apply nitong foundation guys, gumamit muna ako ng primer. Ayan, gamit lang kayo ng primer para kumapit ang yung makeup. Ayan, lalo na pag pumunta kayo ng mga event, party. So, i-blend lang natin siya ng maayos. Ayan, so na-blend na natin siya ng maayos, guys. Next natin na gagamitin ay itong concealer. Magko-concealer tayo. Okay, ang next natin na gagamitin ulit ay itong powder. Gagamitin natin itong Color Stay Pressed Powder from Revon. Pupunta na tayo sa kilay and tatakpan natin itong kilay natin, guys. So, ayan. So, lalagyan lang natin ng concealer. Ayan, para matakpan ang ating eyebrow. Set ko lang siya ng ating powder para kumapit siya. Ayan, so ang next natin is itong eyeliner. So, gagamit lang tayo ng eyeliner. Ayan, so nakapaglagay na ako ng outline using my eyeliner. Ang next natin is itong eyeshadow. Ayan, so ang next natin is maglalagay lang ako ng white paint dito sa ating mata. Ayan, so gagawa tayo ng bagong kilay.
So, ayan ang ating bagong kilay. Natawa ako sa bagong kilay. Ayan, so may bago na tayong kilay. Ano bang susunod natin? Magkukontour na tayo. For the contour, I'm using this IN2IT Highlight and Contour Palette. So, patangusin natin ang ating ilong. Char. Kunyari matangos ang ating ilong. Zay. Actually guys, itong drag makeup tutorial na to, pangalawang beses ko na gumawa. Pero, basic lang yung ginawa ko. And then, i-blend natin siya guys. Para maganda naman siya tingnan. Ayan. Ayan, so ang next natin is blush on. Ayan, so I'm using this Maxi Blush by Rimmel. Ayan, so aayusin natin ng konti ang ating ilong. Diba? Ayan, so mukhang matangos ang ating ilong, guys. Wow! I love it! Ayan, so mukhang matangos ang ating ilong, Joy. My goodness. Ayan, so ang next natin is maglalagay lang ako ng highlighter. Kunti lang. So ayan guys, ang next natin is false eyelashes. So wala akong makapal na lashes, kaya gagawin natin is dudublihin ko na lang tong lashes ko. Dublihin na lang natin. Vlog. Ayan, so gagamitin na natin ang ating false lashes. Dapat mahaba talaga yung ating false lashes. Pero wala naman akong ganun kahaba. Kaya ang ginawa ko is dinoble ko na lang yung lashes natin. So ang next natin guys is nahirapan akong. Ayan, so ang next natin guys is itong lip liner. Kailangan makapal yung ating lips. Kasi makapal yung mga lips. Kasi makapal yung mga labi nila. So, kailangan makapal na makapal ang ating labi. Diba? Kasi mga drag queen, makeup artist, makakapal. Kanilang mga lips, kailangan kapalan din natin. So, ang last natin na gagamitin is itong setting spray.
Ayan, so magsusuot lang ako ng aking wig. Then, I'll be back. Lagyan natin ng konting, ayan, para lumaki-laki ng konti. Kasi yung mga drag makeup queen, ayan, mga malalaki. Maliit pa rin, kahit anong gawin. Maliit pa rin, kahit anong gawin natin guys, kahit may nilagay na ako dun sa